guys, enjoying our simple breakfast with my co-workers. This is tamis. They call it kamis. They roll it this one with flour and I don't know, flour only. Yeah, and this is a fish masala, fish panini kuchini. Good morning po. Dito kami sa gitnang silangan. Ito po yung usual na almusal namin. Kasama yung mga Nepali, yan. Tapos ito naman na Indiano. Tapos ito Pakistani. Ayan, Indiano. Hello guys. Tapos dosta karne ke liye. Tapos Filipino. Ito po yung aming okay, start karo bay. Aming breakfast ito. Yan, they call it chapati. This is hindi ko alam to, ampalaya. Then rice, munggo, tapos Eggplant potato. Eggplant potato, hindi ko alam. Yan. Ito po yung usual na almusal namin at nakaugalian ko na rin kasama sila. So yan, saluhan nyo po kami sa aming breakfast. Okay, start karo bay. क्या हाल है खबनो दोस्तों? Start karo bay. Let's have आजा भाई ब्रेकफास्ट करने आ जाओ मेरे दोस्तों. Okay, breakfast po tayo.